Yo, farm ko in the house. Isang magandang buhay sa lahat ng mga magigiting nating mga farmers. Yo. So sa video na ito ay gusto ko pong ibahagi sa inyo kung paano po gumawa ng trellis. Yung E-type o A-frame kung tawagin na uri ng trellis na ginagawa ko po para sa aking melon. Ganon din po sa pipino. At lalong-lalo na yung pagkabit po ng trellising net o culture net. Kaya sa video na ito ay magkakaroon ho kayo ng idea kung paano ito tatrabahuin. So dapat bago ho tayo magtanim ay dapat naka-install na po yung mga trellis ho natin. Kaya naman po huwag niyo akong gayahin dito, no? Dahil late na akong naglagay ng trellis. Kasi nga nauna akong nagtanim bago pa ako nagumpisang maglagay ng trellis. Marami din kasi akong mga tanim sa time na ito kaya ayun, sabay-sabay yung mga trabaho. Kaya di po maiwasan na meron po mga trabaho na masasakripisyo. Pero nahabol ko naman, no? Okay, maglagay ho tayo ng poste sa pinakagitna ng plat na may 3 metro ang pagitan ng bawat poste. At yung lalim naman po ng butas o yung pagkabaon ho natin sa poste ay nasa 40 to 50 centimeter o kalahating metro. Ay mas malalim, mas matibay po kasi. So yung haba ng poste ay nasa 8 talampakan o 8 feet, no? Kasama na po yung nakabaon ho dito. Kasunod na gawin natin ay gagawa ho tayo ng patpat o bamboo slat na may haba na 7 feet o 7 talampakan. Ito yung ilalagay ho natin, no, sa bawat butas. Ngayon pag okay na po yung mga poste, nalagyan na lahat, ay ikabit ho natin yung tie wire o alambre sa mga poste dahil dito ho natin ilagay o isandal at itali yung mga patpat na kawayan. So nasa 6 feet ang taas nito mula sa ibabaw ng plat. Maglagay rin tayo ng malalaking stick, no? Ito man ay kahoy o kawayan. Basta siguraduhin lang na matibay ito. So ilagay ho natin o ibaon ho natin ito o sa magkabilang dulo ng plat na nakaslant po yung posisyon o yung pagkabaon nito sa lupa. So dito ho natin itatali yung poste gamit ang alambre upang magsilbing suporta para lalong tumibay yung mga poste, yung ating trellis. Pag po okay na ang lahat ay umpisa na ho nating ilagay isa-isa ang mga patpat na kawayan. So mas maganda po kung bawat butas ay may isang kawayan po, no? Nang sa ganun mas matibay yung trellis at para bawat puno ng tanim ay may matibay rin na pagtatalian. Pero since nagkulang po kami sa kawayan ho dito, so ang ginawa ko na lang ay may pagitan na isang butas na hindi ko nilagyan ng kawayan. So nakatipid ako sa kawayan at saka napabilis din po yung aking trabaho. Pero kung meron ho kayong maraming kawayan, mas maganda na ho na malagyan na po lahat. Lalo na kung hindi kayo gagamit ng culture net o trellising net. So kailangan po meron hong kawayan na kung saan doon po natin itatali at pagagapangin yung ating pong tanim. Tapos itali ho natin ang kawayan sa alambre gamit ang twine o kaya straw o anumang bagay na pangtali. Dapat matibay ang pagkatali na hindi ho nagagalaw. So ayan, pag natapos na ho nating mailagay yung kawayan, para mas tumibay pa ito, ay paikutan ho natin ng alambre. Tsaka natin itali isa-isa yung kawayan dito. Pwede naman po ito nating gawin after nang mailagay natin yung culture net. Ang sukat ng culture net na ginamit ko ay 6 feet yung lapad at 100 meters naman yung haba nito kada rolyo. Bali yung unang gawin ho natin ay ipasok muna natin yung alambre sa butas na magkabilang dulo ng net para maiwasan po na magkabuhol-buhol. And then saka natin ito ipwesto na sa poste, no? Itali ho natin yung alambre sa itaas, yung kabilang dulo naman sa ibaba. Hihilain na lang natin yung net. At nasa atin na yan pag umabot ho doon sa kabilang dulo, pwede ho nating putulin. Tapos itali na ho natin, i-fix na ho natin, no? Yung net. Pero pwede rin na idiretso ho natin hanggang sa kabilang side.
Which is yan po yung aking ginawa. Tapyasan ho natin ng konti yung sa ibabang bahagi ng kawayan. Dahil dito natin isasabit yung alambre. Sa ganun mas stretch, no? Mabanat ho natin yung net. So ganito rin po ang gawin ho natin sa itaas. Yan, tuloy na yung gitna. So, siguraduhin lang ho natin na matibay po yung pagkalagay natin sa net. Tulad po nito. Check. So ito na po yung condition ng aming tanim dito. Nakapaglagay na rin ng trellis pero hindi pa tapos. Doon sa likod patuloy pa rin yung pagkabit nitong trellising net. So medyo matrabaho siya kasi nahuli nga yung paglagay. So dapat mauna dapat ito bago magtanim, ano? Kung sa ganun tuloy-tuloy na yung paggapang ng mga pananim at saka maiwasan yung pagkaputol o pagkasira. Kasi di maiwasan pag mahuling i-install itong net. So di maiwasan mayroon at mayroon talagang mapuputol. So dahil tuloy-tuloy yung ulan, gawa ng mayroon pong low pressure, may bagyo. Nako, ito yung problema ngayon. Kaya para kaming nasa palayan. So habang ini-install yung trellising net dahil sa dulo, ayan o. So inumpisa na rin na pinali yung puno kasi nga nag-umpisa ng gumapang. Ayan o. So yan, napakatibay ito. Ayan o. Ito mas matibay ito. Ayan. So yun nga, no, dito tatawag ito. Yan, iniipit yan para talagang ano yan, kapit na kapit. At ganoon din ito sa yan. Yung kabuuang sukat ng area na ito ay mahigit 200 square meter lang. Napakaliit lang. Pero yung naitanim ko dito ay around 600 na puno. So maliit lang po yung area pero marami po yung naitanim. So ito po yung kagandahan pag naka-trellis type tayo, no? Kasi itong area na ito, yung dami nang naitanim dito, katumbas na po ng 1,000 square meter na area. Kung papagapangin ho natin sa lupa yung ating pagtatanim. Dalawang rolyo po ang naubos ko dito na culture net. Actually, nagkulang ng konti, no? Kaya kung kayo ay gusto magtanim sa 1,000 square meter na area, so kailangan nyo ngayon ng at least 10 na rolyo. Pero mas maganda, magpasobra na kayo. Like, 12 rolyo para sigurado na hindi kayo magkulang. Ang culture net po pala ay pwede ho sa lahat ng gumagapang na tanim. O sa lahat ng cucurbit crops, no? Gaya ng pipino, ito nga melon. Ganon rin sa mga ampalaya, patula, upo. At kahit pa sa kalabasa kung gustuhin ho natin na nakatrilis ito, ay kayang-kaya kasi napakatibay ho ng net na ito. Ang trellising type na pagtatanim ng melon o honeydew ay madalas kong ginagawa tuwing rainy season dahil maiwasan ang pagkasira nito o pagkabulok ng bunga kaysa sa nakagapang lang sa lupa na madali lang masira o mabulok dahil palaging basa ang lupa. Kaya kahit tag-ulan ay magaganda at matataas ang kalidad ng aking harvest na melon. Makinis at malinis. Ang downside lang nito ay matrabaho at magastos nga lang talaga kumpara sa usual na pagtatanim ng melon na pinapagapang lang sa lupa. Pero matipid naman sa space. Kaya nababagay ito sa may maliit lang na area para mas marami ang maitanim nyo. No? Doble, triple pa.
pwede naman pong wala ng ganito. Itong trellising net na to. Pero malaking tulong pag meron. Kasi maraming pagkakapitan. Pag malakas ang hangin, hindi basta-basta ho natatanggal. Pwera lang kung talagang napakalakas. Ito, kung malakas ang hangin, medyo na ano dito, nababaklas. Pero nakakapit pa rin kasi marami pong, kumbaga maraming galamay no? Yung tendrils nila nakakapit. Kaya matibay yung pagkahawak nila sa trellis. So malaking tulong pag merong trellising net. So papakita ko sa inyo yung walang trellising net kasi naubusan kami. So ito, so walang trellising net ito, kaya tingnan nyo hanggang hindi na ho nakagapang sa taas. At saka dito kung hindi ho i-maintain yung pagtali sa bawat puno, which is matrabaho talaga, tali dito, tali dyan, parang kada isang dangkal tali. Ito, dalawang bunga din to. Yan, isa, dalawa. Ito rin. Yan o, isa, dalawa. So ito, isa lang. So yun din, isa, dalawa. So, kung hindi ho natin maintain yung pagtali hanggang sa taas, babagsak yung baging. Kaya nito, hanggang dito na lang, hanggang sa gitna ko na lang ito natalian. At hindi na nahabol. Pero at least naitaas po yung sanga niya, no? Kasi kung nakagapang lang niya sa lupa, mas mabilis o masira. Dito naman, minintin ko pa rin yung pagtali nito para straight lang yung pag-akyat. Para hindi masapawan yung katabi. Kasi pag nagkadikit-dikit, medyo ano din yun. Medyo kumbaga mahirap kasi pag nagkasakit yung isa, mabilis lang mahawa. Pero pag nagka-separate sila, talagang naka-align ho sila, no? May straight direction sila paakyat. So kumbaga naka-split ho talaga. May space, may ventilation. Hindi maganda ho tingnan. Pero kung talagang malawakang taniman na ho, tapos ganito yung pagtatanim natin, kung mayroong trellising net, kahit hindi na ho natin itatali kada puno, talagang ano yan, kakapit yan kasi maraming pagkakapitan. Pero dito ay required ho talaga na tayo magtali. Kasi kung hindi ho natin itatali yan, yun, gagapang lang ho yan sa plat. Ito, laking bunga nito. Maka 2 kilo to. So ito naman, dalawa din sila. Kaso, yun ang problema. Meron naman pong rescue. May kasunod